Hello mga bay, kumusta kayong lahat dyan dito sa Kuwait ngayon? Napakalamig talaga. Sobrang lamig ngayong araw. Dapat schedule na ng ligo ko ngayon pero siguro next month na lang. Sobrang lamig. So today mga bay, I'm going to cook a very simple menu only. So I have to cook today spaghetti and baked chicken. But baked chicken, they call it chicken in the oven here in this house. But before that, I have to balhin this bahaw first. This is our kanin from yesterday. So I have to balhin here in the arinola kay we will init lang later. So yes mga bay, just wait for a moment ha. See you. This is really a bahaw mga bay kay may dukot talaga siya. Ang gara po siya. Mura na yung tao ni cake nga napaakan. Muna ni among rice. Unya taod-taod kay magluto kog sudan na mo manok. Napod Ginoo ko, maglupad na taan. So, I have going to cook 2 kinds of rice for today. So, the other rice is Ginoo tabang maning list. Kuan kanang I will going to cook Egyptian rice with vegetables. So, na diri ang among Egyptian rice sa arinola. Sa kasalmon. Sa kasalmon o sa mga bay. Egyptian rice. So, ang bigas kasi nila dito is kailangan mo siyang huluman. Saan na yung kamera? Uy, yung gitugnaw sa ang kamera ba? Nagfagi, gid kay tugnaw kayo karon. So, we have to humol this one. Egyptian rice with vegetable. Have to karaw-karaw. Okay, isang beses lang hugasan kay mahal kayong tubig. And the other one is the kuan kanang white rice with onion on top. Kailangan din siya huluman. Kadaghan ba ning mananap? Uy, lain kilang bugas di daghang kuto. This is the basmati rice. Gitugnaw gini akong kamera ba tugnaw kay karon ba kada freeze gid tugnaw gid kayo. So this is the kuan lagay ng panahon dito sa kusina ko no. This morning pagani pretty na daghanang hugasan mga bay because daghan na kaayong mga ba't ibang klaseng luto. This is the tray sa katri sa akong tatay na sa itlog at salad diri sudlanan sa iyang pan, diri sudlanan sa iyang juice, tapay daghan diri mga lalang mananap. And this is from yesterday night ug kadtupod gahapon kanipong mga takuri diri nga gipangkiki ako pa ning gihuluman kay ako ning luglugon gipangkiki man ilang takuri ilang gipangtago nga daghan pang mga kiki. So I'm going to clean that one. Ay daghan kay mga takuri ini sila diri inaning gagmatiting mga gwapa kayo no. And it's very hugaw talaga kay gikagid gid yang bangag. Naatay manok diri mga bay. This one is minced meat for the spaghetti, and there is chicken here for baked chicken. And nagpagawas sa kog amo ang manok uy kay dugay-dugay na mag-give me sudan katong hiwa nga manok. Kay permit tibuok. Okay, so I will going to marinate first. No, hugasan lang ng manok, tangag asin o lemon, and that's it. So this is the manok mga bay. Kuan lang nako, gipikas lang nako ang kuan dali. Dapa na siya unya. Yan pinahapang manok. We have to massage lang with the salt and lemon. Yan. Ang hirap naman dito mag-video mga bay. Uy, na mag-inusara. Sandali lang mga bay ha. Tapos, na-marinate na ni siya bay. Second marination na ni siya. So, ready for cremation. Oh, charot. Ready na ni siya for tak-angers mga bay. So, una-una ano mo muna siya. Dasal mo doon. Marinate mo muna siya lahat-lahat. Talagang Tapos hugasan mo na naman siya para matanggal yung mga lamsa-lamsa.
Tapos ito ang finalize na ni siya. Finalize na ni siya mga bay. So ilagay na natin dito sa Pyrex. This is the Pyrex. So magiling na tayo ng sauce niya. Ang kaniyang sauce ay ito yogurt, 3 ketchup, kahit ano na lang mga kumpanya, itong mga ketchup na ito mga bay. Basta 3 sachet nilalagay ko, isang sibuyas. Ay, kabaw nilupad. Hala, nabalintong. Isang sibuyas, isang kamatis. At saka 3 piraso lang na bawang bay. Tapos toyo. Tapos suka. And that's it mga bay. Ilagay na natin sa blender. And ketchup. Hindi kay gamay raan ang iluto bay. Patra klase. Yan, ketchup and the tuyo. Itong tuyo kasi mga bay, ang sinusukatan ko ay itong ano ni tatay, kaniyang kapihan. Ito mga bay, ang baso nila sa tuba ni tatay ay ni lolo. Kay lolo na pala, may apo na. Isang ganito bay, ang tuyo ko bay. Lagay ko doon sa blender. And then, ang suka is diri lang dapit sa may mga 1/4 lang. Anak, kaya na naman siya lemon, no? And then, oil. Oil mga bay. Itong pinagprituhan lang ng manok ang ginamit ko. Ano, malinaw pa naman siya. Ang oil isang ganito. Pantay ang oil at saka ang toyo. Kasi ano, para hindi masunog. And then, the legendary yogurt. Ilubos mo. Pero pang kunti. And then, i-blend-blend na natin ba yung ating sauce. Okay na bay. Yan na ang sabaw niya bay. Sa ating manok. Yan. Ready na for cremation. Cremation. Yan man siya bay. Lami siya bay. And then, yan. Yan na ang manok. Nag-swimming na sa kanyang ano. Okay, let's tuck ang na. Kailangan mo siyang ubera ng aluminum foil mga bay. Para maluto talaga siya. Niluluto ko siya ng 120 minutes. Tapos another 15 minutes para sa ibabaw. Para lambot talaga siya bay. Diba yung oven, yung isang ikot niya ay 60. So another 60 ako. 2 beses na 60. Tapos sa ibabaw, ginawa ko ng ano, ginawa kong 15 sa ibabaw. 2 yung oven ko mga bay. Ito kasi ang gumagana sa baba. Tapos ito namang isa gumagana sa taas. No, talagang tinakatadhana silang gumana sila ng ano, kanya-kanya. Ito baba lang gumana. Tingnan nyo may apoy. Tapos ang taas wala. Pero nakataas baba yan. Sira yung taas. Tapos ito naman, yung isa, yung ibabaw lang gumagana. Di ba? Ang galing. Next destination ko mga bay is the vegetable sauté. They call it sauté. Steamed vegetable baka ni siya. This is broccoli. And this is zucchini. They call it kusa. Kusa in Arabic. And that one mga bay. And 2 lang pala yung mushroom. Kasi tipirin ko pala yung mushroom bay. Kaya kunti lang binili niya. Tipirin mo. Pag marami kasi binili, 3. At itong beans mga bay. Ito ang
ano ni tatay ang gulay niya everyday. So they call it sote mga bay, kwa ano ulo at saka buntot. Lami siya bay, i-steamer siya bitaw bay niya, lanlanon ra nimo og kuan. Maganda ni siya kani siya nga vegetable kaning upat ka klase is maganda siya for the ano, for all of the above. Ay, hindi ko alam ba ito kasi lagi araw-araw hindi nawawala ito ba. Tapos ito ang next destination ng Katabang bay. Katapos nito bay, mag-isa na ako ng ano, spaghetti naman next destination ko bay. Okay, ayan, itakang ko na ito bay. Meron na doon nakasalang na ano niya, katawan niya. So meron siyang butas-butas dito, ayan, para mas steam siya. Steam. Ay, namatay ang kabaw, Ginoo. Wa naman ini under ning gas. So ayan mga bay, may signal na naman na maubos na yung ano sa gallery ko, puno na naman mga bay, kaya bawat video ko binubura ko para maka-upload naman ako ng bago bay. So ito, kailangan pakuluin ko muna siya tapos ipatong ko na yan. Patong ko na itong steamer, ano, niya, kaldero. Tapos mag-start na ako sa spaghetti ba? Ito nakapila na yung agasan. Medyo konti lang luto ko ngayon. Kaya makapaghugas ako. Katapos ko lang magwalis doon sa labas. Magbanlaw, magmap mga bay. Kaya umulan na naman. Iba kasi ang ulan nila dito mga bay. May kasamang putik. May kasamang mga buhangin. Ang ulan dito mga bay. Hindi ko alam kung saan ba nanggaling ang ulan. Sa, ano ba sa buhangin? Kasi putik talaga ang ulan bay. Okay mga bay, thank you for watching. Yan lang muna ang update natin for today. Thank you. Please like and subscribe. Thank you so much.